Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Eseng. Kilala niyo naman na. Walang eksaktong taon. Ulutanga, Zamboanga, Sibugay. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbibinata pa lamang itong si Eseng. 3 silang magkakapatid na siyang pinagkakatiwalaan ng kanilang mga magulang sa kanilang mumunting maisan. Dahil sa panganay itong si Eseng, kaya siya ang obligado sa mabibigat na trabaho. Wala din naman kasi sila noong trabahador na mauutusan, gawa ng salat din naman sila sa salapi. Sa loob ng ilang taong pagtatrabaho ni Eseng doon, namuhay siya bilang isang ordinaryong tao, kagaya ng kanyang mga kapatid at magulang. Hindi niya rin noon inaasam na magtaglay ng mga karunungang lihim sa kadahilanang mas nais niyang makalikom ng sapat na salapi para makaahon sila sa kahirapan. Isang araw, abalang-abala sila Eseng sa kanilang maisan dahil sa pag-aani. Sila lang noon ang nagtutulungan upang buo nilang makuha ang salapi na siyang magiging katas ng kanilang trabaho. Bawat isa sa kanila ay merong kanya-kanyang papel sa maisan upang kahit papaano'y maging magaan ang kanilang trabaho sa buong maghapon. Ang ina at bunsong kapatid noon ni Eseng ang gumagapas ng mais, samantalang silang 3 naman ang pumapasan at nagsisilid nito sa sisidlan. Sila din ang nagtatapo noon ng mga katawan ng mais upang hindi maging makalat ang kanilang pinagtataniman. Dahil sa pagiging abala noon ng kanilang pamilya, hindi na nila nagawa pang mapansin ang bilis ng pag-ikot ng oras. Pagtingala noon ni Eseng sa kalangitan, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang dahan-dahang paglubog ng araw. Eseng, bilisan mo na dyan at uuwi na tayo. Wika ni Tatay Pernan niya. Sige tay, sandali lang ho. Itatambak ko lang ho itong huling mais na naani ko. Sagot naman ni Eseng. Matapos niyang maitambak ang mga mais na yon, agad din naman siyang lumapit sa kinaroroonan ng kanyang mga kapatid at magulang. Nadatnan niya ang mga itong nagkakape habang kumakain ng isinugbang mais. Sa pagsapit ng 6:00 ng hapon, dahan-dahan na silang bumaba ng bundok upang tuluyan ng makapagpahinga sa kanilang tahanan. Pagdating nila sa kanilang bahay, agad din namang pumasok sila Eseng sa kanilang silid upang magpahinga. Nakaugalian na nila noon na bago matulog ay manalangin nang sa gayoy hindi sila makapanaginip ng mga masasamang pangitain. Habang nagpapaantok noon sila Eseng, panay naman ang pagkwento ng kanyang ama sa kanilang bunsong kapatid upang ito ay makatulog. Nakasanayan na kasi nitong magpakwento sa kanyang ama tungkol sa mga kaganapang hindi kapani-paniwala. Dahil sa wala namang ginagawa noon si Eseng, napagpasyahan niyang makinig sa ikinukwento ng kanyang ama. Tandang-tanda pa noon ni Eseng ang kinuwento ng kanyang ama, at yon ay ang tungkol sa natatanging binhi ng mais. Sa pagpapatuloy ng kwento ni Tatay Pernan niya, ay halos hindi niya maiwasang mamangha dahil sa kanyang mga narinig. Alam niyang kwentong bayan lamang ito, subalit ang pakiramdam niya sa istoryang yon ay parang totoo. Kahit ilang beses niyang kumbinsihing hindi totoo ang kwento ng ama niyang yon, ay hindi ito nagagawang tanggapin ng kanyang isipan. Nang tuluyan ng makatulog ang bunso nilang kapatid, agad din namang lumapit si Eseng sa kanyang ama upang ito ay kausapin. Tay,
Saan ninyo nakukuha yung mga ganong kwento? Tanong nito. Lahat ng ikinukwento ko sa inyo, Eseng, ay hindi lang basta kwento. Totoo itong nangyari sa mga ninuno natin at sa mga piling taong biniyayaan ng kaitaas-taasan. Maaaring hindi ka maniwala sa kwentong ito, subalit alam ko sa sarili ko na ito ay totoo. Matulog ka na, anak, dahil maaga pa tayo bukas. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Eseng, hindi na nito nagawa pang kumibo dahil sa labis na pagkamangha sa kanyang mga narinig. Kahit binata na siya noon, hindi pa rin niya maiwasang mamangha sa mga kwento ng kanyang ama sa kadahilanang kapag naririnig niya ito, ay para bang alam niyang naganap ito sa nakaraan. Ilang minuto pa ang lumipas, ninais na nga niyang ipikit ang kanyang mga mata upang umpisahan na ang kanyang pagpapahinga. Nang tuluyan ng makatulog itong si Eseng, ay bigla naman niyang napanaginipan ang istoryang ibinahagi ng kanyang ama sa kanyang kapatid. Kinaumagahan, tanghali na itong nagising dahil sa napakahaba ng kanyang panaginip. Paulit-ulit na pala siya noong ginigising ng kanyang mga kapatid, subalit wala sa mga ito ang nagtagumpay na siya ay gisingin. Animoy ang wisyo noon ni Eseng ay tuluyan ng naglakbay sa ibang dimensyon. Kaya hindi siya magawang maistorbo ng kanyang mga kapatid. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang nadapo sila Eseng sa kanilang mumunting bukirin. Doon na sila mag-uumpisang mag-ayos ng kanilang mga naaning mais upang ito ay maibenta sa bayan. Habang inaalis niya ang mga patay na dahon ng bunga ng mais, bigla niya namang naalala ang kanyang naging panaginip noong mismong gabi. Ayon sa kanya, na ang naging panaginip niya ay naglalakad sa isang malawak na maisan na kung saan merong mga nag-aaning tao. Kakaiba ang paligid sa lugar na yon, gawa ng marami siyang nasisilayang mga buwan sa kalangitan. Ang labis pang ipinagtaka doon ni Eseng ay kung bakit gabi nag-aani ang mga tao sa lugar na yon. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad sa napakalawak na maisan, nadapo na nga siya sa pinakasentro nito na kung saan meron siyang nakitang natatanging mais na kakaiba ang tubo. Ayon sa kanya, na imbis pa ibaba ang bunga ng mais na yon, ay nakatingala ito sa kalangitan. Kumikinang din ang bawat balahibo nito sa dahon na siyang tumitingkad sa tuwing ito ay natatamaan ng liwanag ng buwan. Sa pagsilay dito ni Eseng, agad din naman niya itong nilapitan upang kunin. Hindi niya alam ang iniisip niya noong mga oras na yon. Basta ang nais niya lang ay makuha ang mais na yon. Nang tuluyan niya na itong mapasakamay, bigla namang lumitaw sa puno ng mais ang isang nilalang na bagong-bago sa kanyang paningin. Paglalarawan niya dito, meron itong kulay gintong buhok na halos kahawig din ng balahibo ng bunga ng mais. May mahahaba itong kulay puting kasuotan na sumayad na sa lupang kanyang kinatatayuan. Mapuputi din ang balat nito at meron itong dalawang maliit na sungay sa ulo. Meron din itong maamong pagmumuka na siya namang naging rason kung bakit hindi nagawang matakot ni Eseng sa nilalang na yon. Ilang segundo pa ang lumipas, bigla itong lumapit sa kanya at nagwika ng, "Ginoo, gusto mo ba ang binhi na yan?" Nang marinig ito ni Eseng, ninais na lamang niyang huwag sumagot sa sinabi ng nilalang. Dahil sa wala itong narinig na kasagutan kay Eseng, agad din naman itong naglaho na parang bula sa hangin.
Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, doon na inumpisahan ni Essing ang pagbalat sa bunga ng mais na kanyang nakuha. Nang tuluyan na niyang maialis ang buong balat nito, tumambad sa kanya ang malagintong binhi nito na siyang labis niyang ikinagulat. Sa pag-ikot ng kanyang paningin sa bunga ng mais, doon niya nakita ang isang kakaibang binhi na halos kasing kulay ng bituin. Sa sobrang pagkamangha dito ni Essing, ay hindi niya ito nagawang kunin. Gawa ng labis niyang ipinag-aalala na baka yon ang magiging dahilan upang kagalitan siya ng nilalang na minsang lumitaw sa kanyang harapan. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na niyang iwan ang mais na yon sa kanyang pinagkunan. Agad din naman siyang bumalik sa kanyang pinanggalingan hanggang sa tuluyan ng bumalik ang wisyo sa kanyang katawan. Nang maalala ni Essing ang kanyang panaginip, ay bigla na lamang siyang napahinto sa kanyang ginagawa. Halos ang buong akala niya kasi noon ay totoo itong nangyari sa kanya. Nang mapansin siya ng kanyang ama, dali-dali rin naman siya nitong nilapitan habang nagwiwika ng, Essing, may problema ba? Ha? Problema ho, tay? Wala ho. Sagot naman ito. Mabuti naman. Pansin ko kasing kanina ka pang tulala dyan sa kinauupuan mo eh. Sagot ng kanyang ama. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon inilahad ni Essing ang tungkol sa kanyang naging panaginip noong mismong gabi. Nang malaman ito ng kanyang ama, maging ito ay hindi maiwasang magulat sa kanyang sinabi. Nang malaman itong tinanggihan niya ang alok ng gabay ng mutya, hindi nito maiwasang magalit kay Essing. Ang labis namang ipinagtataka noon ni Essing sa kanyang ama ay kung bakit nito nagawang magalit sa kabila ng kanyang mga ikinuwentong panaginip. Kahit ano ang pagpapaliwanag noon ni Essing na panaginip lang ang kwentong yun, hindi niya pa rin nagagawang maibsa ng panghihinayang na nararamdaman ng kanilang ama. Hanggang sa dumating ang puntong bumalik na lamang ito sa kanyang trabaho at nag-umpisa ng gawin ng mga ito. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, napagpasyahan ni Essing na muling kausapin ng kanyang ama upang makahingi dito ng tawad. Habang sila ay nag-uusap ng masinsinan, doon inilahad ng kanyang ama na totoo ang kanyang panaginip. Minsan na din siya noong nanaginip ng ganoong bagay, subalit kanya din itong tinanggihan, kagaya ng ginawa ng kanyang anak. Sabi-sabi kasi ng lolo niya noon na kapag magkakaroon ka ng panaginip tungkol sa mutyang ibinibigay ng nilalang, ay hindi mo ito dapat tanggihan. Kapag nagawa mo itong kunin ng bukal sa iyong kalooban, ay kusa na lamang lilitaw ang mutyang yon sa paggising mo kinaumagahan. Dahil sa sinabi nito, maging si Essing noon ay hindi makapaniwala sa kanyang mga narinig. Habang patuloy siyang nakikinig sa istorya ng kanyang ama, doon niya nalaman ang maaaring paggamitan ng mutya ng mais. Matapos nilang mag-usap, tanging panghihinayang ang naramdaman ni Essing. Nang masipat ng kanyang ama ang nanlulumo nitong mga mata, agad din naman itong nagwika ng, May pag-asa pa, Essing. Huwag kang mag-alala. Maaari ka pang makakuha ng mutya ng mais sa pagsapit ng Semana Santa. Hayaan mo, habang malayo pa ang okasyong yan, tuturuan na kita kung papaano ang pagpopoder sa iyong sarili. May mga manggagamot akong kilala na maaaring makatulong sa iyo sa pagkuha ng mutya ng mais. Dahil sa sinabi nito, doon na nga mas lalong nabuhay ang interes ni Essing na tumuklas at mangalap ng mga mutya.
Mas tumindi pa noon ang pagmamalabis ng binata nang inilahad na sa kanya ng kanyang ama ang mga maaaring dalang swerte ng mga mutya. Sa paglipas ng mga araw at buwan, kasalukuyan na ngang nag-aaral itong si Esing sa ilalim ng pamamahala ng kumpare ng kanyang ama. Isa yung kilalang manggagamot sa kanila na dalubhasa sa panghihilot at paggamot sa karamdamang bigay ng mga elementong hindi nakikita. Dahil sa hindi basta-basta ang kukunin nila noong mutya, kaya na may sumailalim itong si Esing sa isang katakot-takot na pagsasanay. Halos buong oras ni Esing ay ibinubuhos niya sa kanyang pagsasanay, kung kaya't hindi na niya nagagawa pang bantayan ang kanyang mga kapatid sa kanilang tahanan. Isang araw, habang nagsasanay itong si Esing sa pinagkakatiwalaan nilang albularyo, bigla na lamang lumapit sa kanya ang isang barkada ng kanyang kapatid. Halos hindi mapakali ang lalaking yon na para bang meron itong nais ipagtapat kay Esing. Dahil sa naguguluhan na siya, kung kaya't ninais na lamang niyang maunang magtanong sa barkada ng kanyang kapatid. "Bakit, boy? May nangyari ba?" tanong ni Esing. Yung kapatid mo, Esing, nakikipag-away sa baryo eh. Puntahan mo! Dali!" Biglang sagot naman ng lalaki. Nang marinig niya ang sinabi nito, wala namang pagdadalawang isip siyang tumakbo upang maabutan ng kanyang kapatid. Maaari kasing pagtulungan ng kapatid niyang yon kung hindi niya ito agad na mapuntahan. Pagdating niya sa baryo, doon niya nakita ang kanyang kapatid na meron tinatadyakang isang lalaki. Duguan na din ang buong katawan nito na para bang hinarap nito ang isang grupo ng mga kalalakihan. "Ubet! Ano ba yung ginagawa mo? Hindi ka ba natatakot kay Itay?" "Nako, humanda ka! Mabubugbog ka nun mamaya!" Sigaw dito ni Esing habang dali-daling lumalapit. Kasabay ng paglapit niya sa kanyang kapatid ay ang agad naman niyang paghawak dito upang mailayo ito sa kanyang ginugulping lalaki. Habang patuloy niya itong pinagsasabihan, hindi naman nagagawang sumagot ng kanyang kapatid na para bang meron itong matinding pinagdaraanan. Matapos ang mga pangyayaring yon, ninais na lamang nilang dalawang maglakad pa uwi upang mapag-usapan ang mga nangyari. Nang umalis na ang barkada ni Ubet, doon na tumulo ang luha nito habang humihingi ng kapatawaran sa kanyang nakatatandang kapatid. "Pasensya ka na, kuya. Sadyang wala lang ho kong pagpipilian kanina eh. Alam mo namang hindi ako masamang tao, di ba? Kuya, mabait ako, di ba? Pero nagawa ko lang ang bagay na yun kasi pinilit nila akong gawin to eh. Hindi ako lalaban pero hindi ko matim na bastos-bastusin ang ngalan ng aking ina. Tapos sa harapan ko pa. Alam kong kung ikaw ang nasa katayuan ko, ganun din ang gagawin mo, kuya." Paliwanag naman ng kanyang kapatid habang patuloy na tumutulo ang luha nito. "Tahan na, Ubet. Hayaan mo na lang yung mga yan dahil meron din namang naghihintay na karma para sa kanilang mga kawalangyaan. Sa ngayon, huwag ka na munang mag-alala kay tatay dahil ako na magpapaliwanag. Alam kong maiintindihan ka naman nun, pero hindi yun rason para maligtas ka sa naghihintay na kaparusahan." Sagot naman ni Esing. Nang marinig ito ng kanyang kapatid, yumakap lang naman ito sa kanya ng mahigpit habang patuloy na umiiyak. Hindi rin napigilang makaramdam ng galit noon ni Esing, gawa ng hindi niya kayang makita ang kanyang kapatid na nasa ganong kalagayan. Pagdating nila sa kanilang bahay,
Matinding sermon ang inabot ni Obet sa kanyang mga magulang. Nakikinig lang naman noon si Esing sa tabi upang kahit papaano'y makuha niya ang aral sa likod ng sermon ni Tatay Fernanya. Nang malaman ng kanyang ama ang rason kung bakit nagawa niya ang bagay na yon, ay hindi siya nito nagawang disiplinahin gamit ang pamalong 2 pulgada ang lapad. Huwag kang mag-alala, anak. Hindi kita sasaktan. Naunawaan ko ang iyong pinagdaraanan, kaya mo nagawa ang bagay na yan. Subalit, naway magsilbing leksyon ito sa'yo upang hindi na muli pang maulit ang ganitong pangyayari. Alalahanin mo, wala kami palagi sa tabi mo upang ikaw ay protektahan sa iyong mga kalaban. Kung maaari nga, Obet, iwasan mo na ang mga taong kailangan mong iwasan upang hindi ka na masangkot ulit sa gulo. Wika ng kanyang ama. Matapos siya nitong sermonan, tanging pagluhod na lamang sa asin ang naging parusa noon ni Obet. Habang siya ay nakaluhod sa harap ng altar, paulit-ulit siyang humihingi ng tawad sa Panginoon sa mga kasalanan niyang nagawa noong mismong araw. Si Esing naman ay nananatiling nagmamasid sa kanyang kapatid hanggang sa pagsapit ng oras ng tulugan. Nang nakahiga na sila noong dalawa, pilit nilang pinag-usapan ang tungkol sa mga nangyari. Ang buong akala noon nila Esing, wala nang mangyayaring masama noon kay Obet matapos ang kaguluhang kinasangkutan nito. Subalit, lingid sa kanilang kaalaman na ang mga lalaking nakaalita noon ni Obet ay meron palang kakilalang mambabarang. Dahil sa mangmang sila noon sa mga lihim na karunungan, kaya na may hindi nila nagawang mapansin ang mga sintomas nito. Ilang araw lamang ang lumipas, tuluyan na ngang nagkaroon ng komplikasyon itong si Obet sa kanyang lalamunan hanggang sa dumating ang puntong wala ng boses ang lumalabas sa kanyang bibig. Labis-labis itong ikinatakot nila Esing, kaya na may lumapit na sila sa albularyo upang ito ay patingnan. Subalit, lahat ng albularyong nilapitan nila noon ay takot na tumulong sa kadahilanang hindi umano basta-bastang karamdaman ang nakadapo dito. Maging ang maestro noon ni Esing ay bigo silang matulungan dahil na rin sa takot na takot ito. Ayon sa albularyo, na ang may gawa sa sakit ng kanyang kapatid ay isang mambabarang na marami na umanong napabaliw at napatay na mga albularyo. Lahat sila sa Ulutanga ay kinakatakutan nito na maging ang pagsambit ng pangalan ng mambabarang ay hindi nila kayang gawin. Nang malaman ito ni Esing, agad din naman siyang tumiwalag sa kanyang maestro dahil sa pagiging mahina nito. Lahat ng kanyang nalalaman noon ay pilit niyang pinayabong sa pamamagitan lamang ng kanyang mga kakarampot na kaalaman sa lihim na karunungan. Ilang buwan pa ang lumipas, nasanay na nga silang gano'n na ang kalagayan ni Obet. Hindi na din nila ito pinapapunta noon sa baryo upang kahit papaano'y kanila itong mabantayan. Dahil sa nangyari kay Obet, kung kaya't matinding depresyon ang pinagdaanan ng kanilang pamilya. Naging desperado na din noon ang kanyang ama para lamang matulungang gumaling ang kanyang kapatid. Kalahati noon ang kita nila sa maisan ay napupunta lamang kay Obet at sa gastusin ng kanyang ama sa paghahanap ng tulong. Nang maramdaman na ni Esing ang dahan-dahan nilang pagkalugmok sa kahirapan, doon na niya napagpasyahang siya na ang maghanap ng albularyo na siyang makakatulong sa madaling paggaling ng kanyang kapatid. Tay, ako naman ho ang maghahanap. Malay nyo, swertehin ako, di ba?
Wika ni Eseng sa kanyang ama. Sige, Eseng. Ikaw na muna. Mag-iingat ka, tsaka huwag mong kalimutang magtanong upang hindi ka maligaw. Pakatatandaan mo, anak, kahit anong mangyari, maghihintay kami sa iyong pag-uwi. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Eseng, ay hindi na niya napigilan pang yakapin ang kanyang mga magulang sa kadahilanang inaasahan na niya ang matinding pangungulila sa oras ng kanyang paglalakbay. Mag-isa lamang siya noong umalis sa kanila, kasama ang nag-iisa nilang kalabaw. Kahit alam ni Eseng na wala siya noong makakasalubong na tao sa kanyang pagtungo sa ibang baryo, ay pilit niya pa ring tinatapangan at tinatataga ng kanyang loob, alang-alang sa kanyang kapatid. Ilang araw pa ang lumipas, narating na nga ni Eseng ang unang baryo na maaari niyang hanapan ng tulong. May mga iilang albularyo naman sa lugar na yon, subalit tumatanggi ang mga ito kay Eseng kapag nalalaman nila ang karamdaman ng kanyang kapatid. Dahil sa paulit-ulit na pagtanggi noon ng mga albularyo, ay halos hindi na niya napigilan ang kanyang sarili na pagsabihan ito ng mga masasamang kataga. Hindi niya kasi lubusang maintindihan noon kung bakit natatakot sila sa nilalang na gumagambala sa kanyang kapatid. Dahil sa kabiguan lamang ang kanyang nakuha sa baryong kanyang pinuntahan, ay ninais na lamang niyang ipagpatuloy ang kanyang paghahanap sa susunod na baryong kanyang mapupuntahan. Subalit pagdating niya sa dalawang baryo, kabiguan pa rin ang naging resulta ng kanyang paghihirap. Sa loob ng ilang linggo, nais na noong sumuko ni Eseng dahil sa patuloy na pagtanggi ng mga albularyo na kanyang hinihingian ng tulong. Ilang linggo pa ang lumipas, tinanggap na lamang noon ni Eseng na wala na silang pag-asa upang muli pang gumaling ang kanyang kapatid. Hanggang sa dumating ang puntong sukong-suko na siya at hindi niya alam ang kanyang gagawin upang matulungan si Obet. Dahil sa wala nang mahanap noong tulong itong si Eseng, napagpasyahan niyang umuwi na sa kanilang baryo upang sabihin sa kanyang mga magulang ang masamang balita. Mahirap man itong gawin para sa kanya, subalit hanggang doon na lang talaga ang sukdulan ng kanyang kakayahan sa paghahanap ng makakatulong sa kanila. Alam niyang ginawa na niya ang lahat para lamang makahanap ng tulong sa kanyang kapatid. Habang siya ay naglalakad pabalik sa kanilang baryo, pilit niyang pinag-iisipan ang maaari niyang magawang tulong sa kanyang kapatid. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, nadapo na nga siya sa pangatlong baryong kanyang daraanan. Doon na niya muna piniling magpahinga at magpalipas ng magdamag noong mismong araw. Hindi naman problema para kay Eseng ang baryong yon, sa kadahilanang meron na doon siyang kakilala kahit papaano. Nang makita siya nito, agad naman siya nitong pinatuloy sa mumunti nitong kubo upang kahit papaano'y meron siyang masilungan sa lalim ng gabi. O Eseng, kumusta ang lakad mo? May nahanap ka ba? Tanong ng kanyang kaibigan. Ayon, wala talaga akong nahanap. Ay, ano kaya ang sasabihin ko nito kay Itay? Sagot naman dito ni Eseng. Ayos lang yan. Magtiwala ka. Gagaling at gagaling ang iyong kapatid. Sa tamang panahon, magagawa niyo ring talunin ang demonyong nagbibigay sakit sa inyong pamilya. Sagot naman ng kanyang kaibigan. Matapos nilang mag-usap, kinuha na ni Eseng ang kanyang mga gamit na naroon sa kanyang kalabaw
upang ito ay ipasok sa tinuluyan niyang pamamahay. Siya na din ang nagluto ng kanilang hapunan noon para na may makatulong siya sa mga gawain kahit papaano. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, naging maayos naman ang pagsasama nila Esing at ng kanyang kaibigan. Komportable siya sa pamamahay nito, gawa ng wala itong kasama roon maliban sa mga hayop nitong inaalagaan. Habang sila ay nagpapahinga, kung ano-ano na ang kanilang pinag-uusapan noong mismong gabi. Masaya namang nakinig ang kaibigan ni Esing sa kanyang paglalakbay patungo sa iba't ibang baryo na naroon sa Zamboanga, Sibugay. Esing, di ba may alam kang aral? Bakit hindi na lang ikaw ang tumulong sa kapatid mo? Tanong ng kanyang kaibigan habang siya ay nagkukwento. Nang marinig ito ni Esing, bigla naman siyang napatigil sa kanyang pagsasalita, gawa ng yun din ang bagay na kanyang pinag-iisipan noong mga oras na yon. Nais ko man siyang tulungan. Alam ko sa sarili ko na hindi sapat ang aking aral upang tuluyan siyang mailigtas sa kamay ng mambabarang. Sa ngayon, nagpapasalamat na lang talaga ako, gawa ng hindi pa niya tinutuluyan si Ubet. Grabe talaga yung demonyo na yun. Ibang klase yung ginawa niya sa kapatid ko. Sagot naman dito ni Esing. Kasabay ng pagwika nito ay ang muli na naman niyang pagtahimik dahil sa pag-aalala sa kalagayan ng kanyang kapatid. Nang mapagtanto ng kanyang kaibigan na malungkot na itong si Esing, ninais na lang nitong manahimik at mag-umpisa ng matulog. Sa paglalim ng gabi, muli na namang dinalaw si Esing ng kakaibang panaginip. Pero sa pagkakataong yon, ang napanaginipan na niya ay patungkol sa kaharian ng mga duwende sa ilalim ng lupa. Ayon kay Esing, habang siya ay natutulog, bigla na namang naglakbay ang kanyang wisyo sa mundo ng mga engkanto. Naglalakad umano siya sa napakapatag na lugar na merong napakalawak na taniman ng mga bulaklak. Marami din siya noong nakikitang lumilipad na mga engkanto na parabang sinusundan siya ng mga ito. Sa paglayo niya sa lugar na yon, laking gulat na lamang ni Esing nang biglang dumilim ang buong paligid. Kisap mata lang noon ang naging pagitan nang tuluyan na siyang madapo sa kaharian ng mga duwende. Ayon sa kanya, na napakaganda umano ng kahariang kanyang tinungo dahil sa pagkakaroon nito ng ginintoang daanan at dingding. Napaka-elegante din ng mga palasyong nakatayo sa lugar na yon na unang beses pa lamang nakita ni Esing. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, marami na siyang nakikitang mga duwende sa buong paligid. Alam niyang duwende ang mga yon, gawa ng minsan na din niya itong narinig sa kwento ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, napansin na ni Esing na merong pumapalibot na mga duwende sa kanya. Hindi nagsasalita ang mga ito, bagkus ay nakatingin lamang sa kanyang kinaroroonan. Nang masipat ni Esing ang paglapit ng isang duwende, agad din naman siyang tumakbo papalayo upang hindi siya magawang mahawakan ito. Ang sabi kasi noon ng Tatay Pernan niya na maaaring hindi na makabalik ang kanyang wisyo sa mundo ng mga engkanto. Nang tuluyan na siyang makalayo sa mga ito, agad din naman siyang nakaramdam ng mga pagtatapik sa kanyang balikat. Pagmulat ni Esing, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang kanyang kaibigan na halos hindi na mapakali sa kanyang kinaroroonan. Uy! Esing! Napapano ka ba? Nag-aalalang tanong nito.
Ha? Bakit? Sagot naman ni Essing. Nang marinig ito ng kanyang kaibigan, agad din naman siya nitong pinabangon habang patuloy na ikinukwento sa kanya ang mga nangyari. Ayon dito, na noong natutulog siya, ay panay ang kanyang panginginig habang patuloy na nagsasalita. Nag-akma din itong tatayo ng tulog, subalit nagawa siya nitong mapigilan. Makailang ulit din siya noong ginising, ngunit hindi niya ito nagagawang mapakinggan. Dahil sa sinabi noon ng kanyang kaibigan, labis-labis na lamang ang pagtataka ni Essing sa mga nangyari. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na nilang magluto na lamang ng kanilang makakain para sa umagahan. Hindi na din nila noon napag-usapan ang mga nangyari, gawa ng hindi pa bumabalik sa isipan ni Essing ang tungkol sa kanyang mga panaginip. Nagawa lamang niya itong maalala noong paalis na siya sa kanyang tinuluyang pamamahay. Ilang oras pa ang lumipas, naglakbay na nga itong si Essing pabalik sa kanilang tahanan. Marami siya noong daladalang kagamitan, kung kaya't mabagal ang kanyang pagtahak sa daan. Panay din ang pagtigil niya noon upang pagpahingahin ang kalabaw na siyang gumagawa ng mga mabibigat na gawain. Nang makalampas na siya sa pangalawang baryo, ninais na lamang niyang magpahinga na muna ng bahagya sa gilid ng napakalawak na palayan. Bukod kasi sa napakalamig ng simoy ng hangin sa lugar na yon, ay nabibigyan din ito si Essing ng isang napakagandang tanawin. Ilang araw pa ang lumipas, matagumpay na nga siyang nakabalik sa kanilang tahanan. Nadatna niya noong nagtatanim ng kamote ang kanyang mga magulang at maging ang kanyang mga kapatid. Sa pagsilay ng mga ito sa kanya, agad din naman siya nitong nilapitan upang kumustahin. Kahit hindi nakakapagsalita noon si Obet, bakas na bakas sa pagmumukha nito ang kagalakan sa muling pagsilay sa kanyang kapatid. Essing, may nakita ka ba? Bungad na tanong ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Essing, tanging panlumo na lamang ang kanyang naging sagot sa sinabi nito. Nang makita nito ang malungkot niyang pagmumuka, alam na ng kanyang ama ang sagot sa mga katanungan nito. Ayos lang yan, anak. Huwag kang mag-alala. May awa ang Diyos. Dagdag naman ng Tatay Fernanya. Pasensya na ho, tay. Ginawa ko naman ang lahat . Sagot naman ng kanyang ama. Kasabay ng pagwika nito, ay ang agad namang pag-akbay sa kanya ng kanyang ama upang sabayan siya sa paglalakad. Marami sila noong ginawang pag-uusap tungkol sa mga naging karanasan ni Essing noong siya ay naglalakbay. Pansamantala na din muna nilang itinigil ang kanilang pagtatrabaho nang sa gayoy sabay-sabay silang magsalo-salo sa mumunti nilang pagkain. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na napag-usapan nila Essing ang katayuan ng kanyang kapatid. Ayon sa kanyang ama, malabo na umanong gumaling ito, gawa ng napakatagal ng panahon magmula noong nawala ang kanyang boses. Kung ano-ano na din ang ginawa nila upang ito ay gumaling, subalit ang lahat ng yon ay walang epekto kay Obet. Siya nga pala, tay, may balita ka na ba sa kinaroroonan ng mambabarang? Tanong ni Essing. Hayaan mo na yon, Essing. Walang maidudulot na kabutihan para sa atin ang paghihiganti. Ipagpasa Diyos mo na lamang ang lahat ng iyong nararamdaman upang ikaw ay malagay na sa katahimikan. Kung ito ang nais ng Panginoon para sa iyong kapatid, aba, wala na tayong magagawa roon. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ni Essing ang sinabi nito,
Pinili na lamang niyang manahimik upang maitago ang sama ng kanyang loob. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, muli na namang napanaginipan ni Essing ang tungkol sa mga duwende. Paulit-ulit ang panaginip na yon hanggang sa pagdating ng Semana Santa noong mismong taon. Dahil sa paulit-ulit na kanyang panaginip, kung kaya't mas lalo niyang naintindihan ang tungkol sa mga duwende. Marami rin siya noong nalamang sikreto tungkol sa mga ito, lalo na sa kanilang mga pamamaraan ng pamumuhay. Ayon kay Essing, nakadalasang lumilitaw ang mga duwende sa mundo ng mga tao kapag sumasapit ang alauna ng umaga at hapon. Naniniwala kasi siyang ang oras na yon ang nagsisilbing oras sa pagbukas ng mga lagusang kumokonekta sa mundo ng mga tao at engkanto. Dagdag pa niya na kaya nagkakaroon ng punso ang tirahan ng mga ito sa kadahilan ng paulit-ulit na silang dumaraan sa lagusan na nasa ilalim ng punso. Dahil sa pagkakaroon ng presensya nila sa lugar, kung kaya't doon na din nagtitipon-tipon ang mga anay at langgam na siyang pangunahing bumubuo ng punso. Ilang linggo pa ang lumipas. Sumapit na nga ang linggo ng mahal na araw. Naging abala na noon ang mga tao sa kanilang baryo dahil sa gagawing panata ng mga ito. Sila Essing noon ay marami na ring inihahandang mga palaspas sa masayang pagsalubong nila ng mahal na araw. Nakaugalian na nila noong gumawa ng palaspas tuwing Semana Santa upang basbasan ito sa bundok na kanilang aakyatin. Habang abala noon ang mga magulang ni Essing, wala naman siya noong gaanong ginagawa kung hindi ang mas lalo pang palakasin ang kanyang bakod at puder sa kanyang katawan. Inihahanda niya din noon ang kanyang sundang na siyang pangunahing armas niya sa kahit anong uri ng kombate. Kahit noong hindi pa antingero itong si Essing, ay palagi na niya itong dala sa kadahilan ng ginagamit niya yon sa kanilang bukid. Sa pagsapit ng Miyerkules, naging maayos at payapa naman ang kanilang pamumuhay. Patuloy pa rin siya noong nagdarasal bilang paghahanda sa nalalapit na mahal na araw. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, napagpasyahan ni Essing na maglakad-lakad sa kanilang bukirin. Kasama niya noon si Ubet, kung kaya't naging masaya ang kanilang pag-iikot sa lugar. Subalit, ang inaakala niyang masayang pag-iikot ay napalitan ng pagkamangha at takot nang makasilay siya ng isang napakaliit na nilalang sa isang punsong malapit sa kanilang dinaraanan. Hindi ito napansin ni Ubet, gawa ng wiling-wili ito sa pagmamasid ng mga tutubing nagsisiliparan sa paligid. Matapos niya itong makita, bigla itong kumaway sa kanya at kisap mata din naman itong naglaho. Sa paglaho ng nilalang, naiwan ito ang kulay puti nitong sombrero sa itaas ng punso. Ilang minuto din yung tinitigan ni Essing habang patuloy na pinag-iisipan ang susunod niyang gagawin. Nang makapagpasya na siyang ito ay kanyang kunin, agad din naman siyang nagbigay ng senyas sa kanyang kapatid. Sa paglapit ni Essing sa kinaroroonan ng punso, doon bumungad sa kanya ang malangis-langis na sombrero ng duwende na kasing laki lamang ng dahon ng bayabas. Agad niya din namang kinuha ito at dali-daling bumalik sa kinaroroonan ni Ubet. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang nakabalik sa kanilang tahanan. Hindi na muna pinansin ni Essing ang sombrerong kanyang nakita sa kadahilanang nadatnan niyang maraming ginagawang gawain ang kanyang mga magulang. Oh, Essing,
Kumusta ang lakad niyo ng kapatid mo? Bungad na tanong ng kanyang ama. Ayos lang naman ho, tay. Masaya naman ho. Sagot naman ito. Matapos nilang mag-usap, agad din naman niyang pinasan ang mga panggatong na tiniak ng kanyang ama. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, napagpasyahan ni Eseng na tumungo sa isang liblib na lugar upang tingnan ang kanyang nakuhang sombrero ng duwende. Habang patuloy niya itong tinitingnan, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niya ang kakaibang presensyang bumalot sa kanya. Sa sobrang lamig noon ng kanyang nararamdaman, ay halos manginig na siya sa kanyang kinaroroonan. Hindi na niya alam ang nangyayari noon sa kanya, subalit patuloy niya pa rin itong tinitiis upang hindi magawang mag-alala ng kanyang pamilya sa kanya. Ang naiisip noon ni Eseng, maaaring merong sumpa ang sombrerong yon na siyang dumapo sa kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang siyang natigilan sa kanyang panginginig nang makarinig siya ng napakatining na boses sa kanyang isipan. Panayang pagsasalita nito, gamit-gamit ang hindi niya alam na dialekto na hindi naglaon ay tuluyan niya ring naintindihan. Ayon kay Eseng, na ang sinabi ng duwendeng yun sa kanya ay ang tungkol sa mutyang kanyang hawak-hawak. Siya ang pinagkalooban nito ng duwende dahil sa pagmamalabis niyang mapagaling ang kanyang kapatid. Matagal na panahon na umano siya nitong pinagmamasdan hanggang sa tuluyan na nitong nakumpirma na meron siyang magandang kalooban. Dagdag pa ng nilalang na ang sombrerong bigay niya ay isa umanong pabuya kay Eseng sa mga kabutihang kanyang ginawa sa kanyang pamilya at kapwa. Sa pagpapatuloy ng pagsasalita ng nilalang, doon niya din nalaman ang nalalapit nitong kamatayan. Nais ng duwende na makipagkaisa sa kanya upang matulungan siya nito sa lahat ng oras. Matapos ang kanilang pag-uusap, hindi naman tumutol noon si Eseng sa nais mangyari ng duwende. Nang magkasundo na silang dalawa, agad din namang bumalik si Eseng sa kanilang tahanan. Magmula noon, namuhay na siya bilang kakaiba at taong merong tangang-tangang buhay na mutya. Sa pagsapit ng mahal na araw, muli na namang nagparamdam sa kanya ang duwende na nakapaloob na sa kanyang katawan. Eseng, malulusaw na ang katawang lupa ko. Makikiisa na ako sa iyo at sa landas na tatahakin mo. Magmula ngayong araw na to, hindi ka na mag-iisa sa anumang suliraning iyong kahaharapin. Manalig ka, Eseng, dahil walang imposible sa atin. Wika ng duwende. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahang pagramdam ni Eseng ng kakaibang presensyang yumakap sa kanyang katawan. Nang tuluyan ng maglaho ang boses ng duwende, ay siya namang pagbagsak niya sa lupa, di kalayuan sa kanilang tahanan. Nang masipat siya ng kanyang ama, agad din naman siya nitong nilapitan upang bigyan ng tulong. Eseng! Eseng! Napano ka? Nag-aalalang tanong ng kanyang ama. Wala naman ho, tay. Nakaramdam lang ho ako ng panghihina. Sagot naman ito. Matapos nilang mag-usap, agad din namang tumayo si Eseng at naglakad papasok sa kanilang tahanan. Sa paglipas ng araw na yon, doon na unti-unting nagbago ang kakayahan ni Eseng. Dahil na rin sa tulong ng duwende, kung kaya't mas lalo pang lumawak ang kanyang ulirat sa mga lihim na karunungan. Sa paglipas ng buwan, marami na itong naituro sa kanya
sa pamamaraan ng isang antingero. Kitang-kita na dinoon ng kanyang pamilya ang pagbabago sa kanya. Hindi lang sa boses, bagkus ay sa pag-uugali at sa mga ginagawa. Isang araw, habang naglalakad si Eseng sa kanilang baryo, bigla siyang nakasalubong ng isang lalaking may dalang aso. Kulukulubot na ang balat nito at para bang hindi ito nagagawang masikatan ng araw. Nang mapansin ni Eseng ang mabaho nitong amoy, agad din naman niya itong tinitigan ng napakasama. Alam niyang hindi ordinaryo ang lalaki, gawa ng kakaiba ang ipinakitang asal nito. Unang beses niya lang din nakita yon sa kanilang baryo, kaya labis-labis ang kanyang pagtataka. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga itong nakalayo sa kanyang paningin, kung kaya't agad din naman niya itong sinundan. Paglapit ng lalaki sa isang tindahan, laking gulat na lamang ni Eseng nang masipat niyang binigyan ito ng salapi at mga karne ng tindahang kanyang nilapitan. Ang labis na ipinagtataka niya doon ay kung bakit nagagawa itong bigyan ng may-ari ng tindahan kahit hindi naman niya ito kakilala. Nang tuluyan na itong makaalis, dali-dali din namang nilapitan ni Eseng ang tindahang yon upang kausapin ang nagbabantay dito. Subalit, nang tinanong na niya ang tungkol sa lalaki, hindi na ito matandaan ng may-ari. Dahil sa kanyang narinig, doon niya napagtantong maaaring ginamitan ng usalang babaeng yon kung kaya't nagawa nitong makahingi ng salapi at mga karne. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na ni Eseng na sundan ng lalaki. Alam niyang nararamdaman siya ng nilalang, subalit hindi siya nito nagagawang pansinin. Nang marating na nila ang dulo ng baryo, doon na kinumpronta ni Eseng ang lalaki. Hoy! Anong gagawin mo sa mga nakaw mong yan? Tanong niya dito. Ha? Bakit ganyan ang boses mo? Nangaasar ka ba o naipit yung ano mo? Ninakaw? Hindi ko to ninakaw, Ginoo. Magkaiba ang ninakaw sa hiningi. Sagot naman ng lalaki. Nang marinig ito ni Eseng, agad din naman niya itong nilapitan at kinausap ng masinsinan dahil sa sobrang pagkapiko nito sa pang-aasar ng lalaki sa kanyang boses. Makinig ka, demonyo. Hindi ako nakikipaglokohan sa'yo. Kapag tinanong ka ng maayos, kinakailangan mong sumagot ng maayos. Madiinang wika dito ni Eseng. Nakakatawa talaga yung boses mo. Bakit? Maayos naman ang sagot ko sa'yo, hindi ba? Mag-iingat ka, antingero. Dahil hindi mo kilala ang binabangga mo. Payapa akong naninirahan sa lugar na ito. Kaya mas mainam na wag mo kong gampalain. Ang dapat mo na lang gawin sa mga oras na ito ay ayusin niyang boses mo. Sagot naman ito na lubusang nainsulto si Eseng. Kasabay ng pagwika ng nilalang ay ang agad namang pagbunot ni Eseng ng kanyang sundang. Nang makita ito ng lalaki, bigla din naman itong umatras sa kanyang kinatatayuan upang paghandaan ang mga susunod na mangyayari. Sa oras na makita pa kita sa baryo, hindi kita bubuhayin! Tandaan mo yan! Sigaw ni Eseng. Nang marinig ito ng lalaki, agad din naman itong tumalikod sa kanya. Habang tawa ito ng tawa na halos ikamatay niya na. Nang tuluyan na itong maglaho sa kanyang paningin, agad din namang bumalik si Eseng sa kanilang tahanan. Habang siya ay naglalakad, patuloy niyang tinatanong ang duwending nasa kanyang katawan
upang magawa niyang malaman ang uri ng lalaking yon. Alam niyang meron itong dugo ng aswang, subalit wala siyang ideya kung ano ang totoong uri nito. Maaari kasing isa yung gabunan sa kanyang uri, kung kaya't nagagawa nitong kumontrol ng isipan ng isang ordinaryong tao. Magiging mahirap yon para kay Essing, sa kadahilanang hindi pa siya nasasabak sa totoong labanan laban sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kahit alam niyang kumpleto ang kanyang dasal at karga sa katawan, aminado siyang mahihirapan pa rin siya sa pakikipaglaban dahil sa pagiging salat niya sa karanasan. Nang marating na niya ang kanilang pamamahay, doon na niya inumpisahan ang pag-ukit ng mga buhay na salita sa kanyang sundang. Yun kasi ang unang hakbang na ipinagawa sa kanya ng duwende upang mapaghandaan ang mga susunod na mangyayari. Habang umuukit doon si Essing ng mga buhay na salita, napagpasyahan na niyang tutugisin niya ang nilalang na yon kahit anuman ang mangyari. Okay. Grabe, sobrang angas. Episode 1 pa lang, alam niyo yun. Yung sa simula parang medyo nabagalan ako sa takbo ng storya. Pero nung padire-diretso na, nung nagkasakit na yung kapatid niya, yung may mga napapanaginipan na siya, grabe, sobrang ganda nun. As in, sobrang ganda. Tapos dun sa part na na tinatawanan siya nung hinabol niyang aswang, grabe rin tawa ko ron. Kung mapapansin niyo, yung tawa ko doon talagang totoo yun. Natatawa talaga ako sa ginagawa ko pero wala tayong magagawa. Yun talaga yung takbo ng storya So, handaan niyo na yung mga sarili ninyo sa dire-diretsong episode na ganun yung boses ni Essing. Sa una medyo maninibago kayo kasi kakaiba at weirdo yung boses ng bida natin, pero di kalauna naman masasanay na rin kayo niyan. Yung part 2, episode 2, siguro gagawin ko na para nakapondo na siya. Ganun ulit, 1 hour ulit. Almost 1 hour din yung takbo ng eps natin. Yun lang. Kita-kits tayo sa part 2 or baka may ilapag akong ibang story. Pahintayin na lang ha. Salamat.